Palang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan. Sa mga naniniwala po sa mga ganito pong usapin po sa spiritual at karunungan din po. At kung mga naniniwala po kayo sa mga kulam-kulam, tumutok lamang po kayo dito sa Iwagan ng Pangasinan. At ibabagi ko po sa inyo ang napaka-importante po ito. Orasyon sa kulam upang hindi tayo tablan. Bago po ang lahat po ay manalangin ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po 3 bisis po. Narito po ang orasyon po. In mementrum sin pulbosi Yeshua sudyutam in cum sum hum sumitam kuyum. 3 bisis po sa atin po. O sa atin sa isip naman po ng 3 bisis, ipo sa dibdib, kakrus, sa tubig. Konti na lang. Konti. Ito na lang. Pagpapatakin dito sa iyo. Inumin at ipo sa puyo ng pasyente. Maraming salamat po.